Hello. Hello guys. Uh, so, ito na yung ano, gumawa ako ng video dun sa mga nagtanong sa akin, nag-PM sa akin sa Facebook regarding sa meter scale daw ng kapate. So, ba ang may mga nagtanong sa akin, ah, uh, bakit hindi daw ako naglalagay ng na kulay green, yellow, and red. Sa akin, uh, opinion ko lang para sa akin kasi sa pagta-troubleshoot kasi iba-iba tayo ng mga diskarte eh. iba-iba tayo ng mga experience iba-iba rin yung field natin so para sa akin opinion ko, pag nagsusukat tayo ng mga voltage check sa mga board uh, resistance, capacitance pumabatay tayo bumabase tayo sa numbers always using by numbers, mapaanalog digital so para sa akin, hindi ko na kailangan lagyan ng kulay green kulay yellow or red kasi meron naman guide na uh, ESR table chart so kahit sa mga branded na ESR is kagaya ng blue ESR uh, atlas peak ay gumagamit sila ng numbers uh, digital so si capacitor wizard naman so meron nga siyang green uh, yellow and red which is uh, guidelines naman yon about sa 1 ohms uh, 1 ohms to 3 ohms is good and yellow is confirmed which is mo okay naman din para sa iba uh, pero sa mas okay pa rin yung tumitingin sa numbers using by numbers at uh, pangalawa naman is yung resolution yung 0 to 1 is gusto ko malayo ang pagitan ng dalawa kasi meron mga ESR na malapit yung 1 sa 0. Okay naman silang gamitin kasi nakagawa na ako sa mga 'yon. Ah, uh, lalo na yung 5 transistor, malayo yung 1 sa 0. Okay din siya pero may problema siya pagdating sa mga point something or point decimal point. So, na-testing ko na 'yon. Pero dito pa rin ako nag-stay sa kakapates sa design na ito kasi mas okay 'to para sa akin. Dahil yung 1 and 0 is malayo pagitan at makikita mo yung decimal point mga 0.5, 0.4, 0.3, 0.2, 0.1 and mas mababa pa sa 0.1 yun yung nagustuhan ko sa kanya uh, kaya sa mga nagkano pasensya na kung di agad ako nakapag reply pero eh, ito na lang ginawa ko na lang yung post so gusto ko sanang mag demo bakit mas gusto ko yung malayo yung 1 sa 0 so una una magbibigay ako na halimbawa So ngayon, ah uh, magsusukat tayo ng, ka, ng kapasitor at gusto ko sana ipakita sa inyo kung bakit mas gusto ko yung malayo 1 sa 0 para mas makita yung ano, yung resolution niya. Ayan, 0 infinity. Kung mapapansin niyo, kono yung taba kung ano yung kapal o yung taba ng po, needle pointer na to yun din yung size ng guhit na yun kaya kung mapapansin nyo ayan o, lalo na doon sa zero ayan Kam kamatch niya yung ano magkasing size sila ng ano ganyan yung ginawa ko sa kanya so mahirap syang gawin pero nagawa ko rin so ngayon magsusukat tayo ng kapasitor ah uh, 68 microfarad Uh, 160 volts tingnan natin yung resolution nito yung ESR yun 0.3 gitna gitna so kung isipin mo na lang imagine mo na lang kung yung 1 malapit sa 0 makikita mo kaya yung 0.3 na sinasabi ng ESR 0.3 so i-check natin gamit ang digital So, yun yung ginamit kong batayan. Check natin. 0.29 siya. So, malapit na. Eh, dito sa uh, ESR ko, sa analog is 0.3. Pero dito sa ano digital, 0.29. So, mag-check pa tayo ng isa pa. Yung mas mababa pa sa 0.1. Uh, hanap tayo ng ano. Ah, ito na lang. Ito. Ah, uh, tingin ko mababa to sa point 1 eh. Ayan. 1,000 microfarad 25 volts. Check natin. Ah, oh, nasa ano yata to? Point 0.5. Gitnang gitna pagitan ng point 1 0. So mali lang ang angle ng camera isa Ayan. 0.1 tsaka sa 0. Tabi nyo yung tripod ko. Ayan. Ayan. So, ito testing natin gamit yung digital. Kung 0.05 nga talaga siya. Kasi, pagitan siya ng 0.1 tsaka ng 0. Check natin. 0.1 Ayun, 0.05 nga. So, tama yung sinasabi ng analog. Sa pagitan ng 0.1 at ng 0. Yun yung, yun yung gusto ko sa isang ESR. Makikita mo yung resolution nya. So, mali yung angle ng camera ko. So, yan. Nasa tama na siya. Yun yung gusto ko sa kanya. So, uh, baka sabihin din ng iba dahil digital. Tsaka, uh, ano digital tsaka uh, an ano ano kasi so may gagawin ako ano halimbawa ngayon ito uh, meron ako sanwa dito original at meron ako dito ang resistor ayan 2 ohms ngayon ites natin gamit yung sanwa so zero check natin oh sobra Ayan, 0 at infinity. So, check natin kung exactong 2 ohms to. Ayan, o. Oh, Gitnang gitna. Exactong 2 ohms. Ngayon, meron pa akong gagamitin tester para malaman kung exactong 2 ohms pa to. Ngayon, gagamit ako ng ESR. Gusto ko malaman kung exactong 2 ohms ba to. sakto din 2 ohms kung ano sinabi ng analog na sanwa ko hindi na sinabi meron pa akong gagamitin isang tester pa para malama ko saktong 2 ohms ba to. ngayon ah, gagamit naman ako ng ng keysight DMM keysight may face shield pa So, may higit saan tao na sa akin to. Ayan. Ayan. Saktong 2 ohms. Okay, side. So, ngayon, meron pa akong gagamitin na isa pang tester. Gusto kong malaman talaga kung totoong 2 ohms pa rin to. Kasi, ginamit ko na yung Sanwa na analog. ISR. Uh, ESR so meron pa ako isa pang gagamitin so meron pa akong na isa ayan ito naman ay ay BK Precision model 815 200 ohm resistance so check natin kung eksaktong ano lead short leads natin kung malaman natin yung ano lead resistance natin So, may natirang 0.1. So, ma-minus natin yung 0.1. Kasi, sa lead resistance. So, i-check natin. So, i-check natin kung nasa 2 ohms din to. Ayun. Minus 0.1. Dahil sa lead resistance. Saktong 2 ohms din. Meron pa akong gagamitin na isa para malaman ko kung exactong 2 ohms uli siya. So ito, ah uh, Sanwa Sanwa Uli AP-33 na ano cute size na analog yan. Ganda ng palo oh. So testing din natin to kung 2 ohms talaga dito sa kanya. Ayun. <laughs> 2 ohms din. So gitnang gitna sa go hit din 'yo. Oh. Katabi ng 1. katabi ng 12. Ayun. Yeah. So ngayon, testing natin sa ESR. Ayan, ito na, ESR naman. Ginawa kong analog ESR. Ayan, 0, infinity. So, 0, infinity. So, 0 natin. Ayan. Ngayon, itesting natin to. Ayan, gitna gitna. Zero, 2 uh, ohms. Ang ibig ko sabihin dito, kung bakit ako nag-test na marami resistor, is, uh, uh, ibig sabihin lang yan, lahat ng resistance na yung exacto tatama. Ganun yung ginawa ko calibration sa kanya. So, marami akong tester na pinagbasihan kung makuha ko yung exactong value ng resistance niya at eksaktong tatama dyan sa mga numbers na yan hanggang sa pinang ito 5 ohms ayan 5 ohms gitnang gitna ganun din yan sa lahat ng tester eksaktong 5 ohms yan so ganun lang mga sir ah uh, sana ho naunawaan nyo yung sa mga nagtanong marami sila mga nasa mahigit sampu na nag inquire sa akin pero hindi sila bumili okay lang pero Mahirap lang kasi ipaliwanag sa chat kasi medyo mahaba explanation. Kaya naisipan ko na lang na gumawa na lang ng video na nakagaya nito. So maraming salamat sa mga nag-inquire kahit hindi sila bumili okay lang. Uh, thank you rin at na-entertain ko rin kayo.